welcome back again to my YouTube channel. It's me again, Natasha, and for today's video ay mag-a-unbox tayo ng official merch ng SB19. So, nag-grand launch kasi yung SB19 official merch sa Lazada noong March 26. Kaya, napo-order na rin ako kasi ang dami nilang discounts. Ang merong 10%, may 50%, and then may 75%. Kaya, guys, bumili na din kayo. Sa mga 18 dyan, bumili na kayo hanggat sale pa nila. So, sobrang excited ako kasi kaninang umaga dumating na siya. Actually, nagising ako sa tawag ni Kuyang Ninja Van. Kaya, ayun. Pero hindi ko siya agad binuksan kasi busy pa ako kanina. Naglinis ako. Kung dami kong kwento. Naglinis ako tapos, ayun, ngayon nung nagka-time. So, ayun, bubuksan na natin, guys. So, okay. So, ito, guys, 1 week ko siyang hinintay. And okay lang naman yun. Kaya, buksan na natin, guys. Guys, ito na siya. Package. Since favorite color ko yung black. So, ang ganda ng packaging. Okay, eto na nga, eto na. Oh, meron siyang sticker, babe. Meron pala siyang sticker. Ang hirap buksan, be. Ito kasing ikat. Kasi, sige na, ikat ko na. Ayan. Ayan na siya. Ayan yung laman niya. And okay, ito yung mug. And then ito yung straps para sa light stick. Tatlo siya, guys. Set siya. And then ito, yung mga mini shirts. Isang set din yung binili ko. And then yung kay Josh, red. And then kay Justin, color green. And then kay Ken, color black. And then kay Stel, color blue. And then kay Pablo, color purple, violet, purple. Basta yun. And then yung for 18 naman, white. Kaya ayun, mini shirts to, guys. So, ayun yung laman. Yun lang naman yung binili ko kasi yun lang yung kasya sa budget. Buksan natin yung mug.
makapal naman siya. Ayan. And then, ayun, pinakita ko naman na yung mga iba. Oh, ang gulo na dito. So, hindi ko na alam kung saan ko ito isasabit kasi wala naman akong sabitan. Pero ayun guys. So, ita-try natin siya dito sa light stick ko. Try natin ito. Itong mahaba. So, ito yung close up niya guys. Ayan. Meron siyang mga songs ng SB19 na What, Mapa, Bazinga, Mana, Ikako, and then SLMT. And then, ayan, meron siyang SB19 3rd anniversary concert. Noong November 2 guys. 3rd anniversary concert nila. And then, ito yung maliit. SB19 Pagsibol. Tapos, yung mga songs din nila sa Pagsibol. And then, ayan. May SB19 18 na strap. So, ito try natin to. Tingnan natin kung here. Hindi ko alam maglagay ng ganito. Basta guys, lalagay ko na lang to. Tapos ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. Okay? Ito guys, yung sa strap. Ayan yung itsura niya. Take away. Ayan. So, kapag concert, pwede mo siyang hawakan sa strap pa. And dito na nagtatapos yung unboxing ko. I hope na nag-enjoy kayo sa unboxing ko. And, ayun, bumili na kayo guys. And, support SB19. Okay? Support SB19 for good life. Stand SB19 for good health. Goodbye guys!